bibilib ka sa misis ko. Mata naman. Lagi niya sinasabi na nung una niyang inibig sa akin, ang pagiging music lover ko. Kasi music-minded siya eh. Paano mo naman nasabi? Kasi madalas niya sinasabi, alam mo dear, gustong-gusto kong flat mong ilong at ang sharp mong mata. Pati na yung cleft chin mo sa puwet.